guys, welcome to my vlog. So for today's video, mag snowblower ako at mag-shovel kasi sobrang nag-snowstorm na naman, and I'll show you. So, oh my god. And ganyan. Ang dami na namang snow. Oh my god. See? And pakita ko sa inyo. One eternity later. As of now, yan na shovel ko, pero dumadami pa rin lalo yung snow. Tinawag ko na yung kapatid ko kasi hindi ko na kaya dun sa bungad kasi nga sobrang nagtigas na yung sa bottom part nung sa snow. And bakit ako? And yan. Tingnan mo, ang dulas niyan kapag nag-ano yung gulong dyan. Ayan, see, sobrang hindi pa natutunan yung unang snow. Nag-snowstorm. Ayan mo, ako pa rin. Hi! non-slip yata yung
Sapatos mo. Kumapal na naman yung snow. Mag-snow blower ka ulit. O yun nandun, yun sa may papunta sa pinto. Lang, kapal na naman. Ayan, tingnan mo ako may maid. Hindi niyo. Papunta sa hagdan. Wow. Winter storm. Hanggang Friday daw yan eh. Hanggang bukas. Hanggang bukas ka magsha-shovel basta eh. Tingnan mo kung meron tayong mail. Umulan kasi kahapon. Umulan kahapon kaya yung ilalim ganyan. One eternity later. Uy, bagal. Bilisan mo nga. Eh, ayaw mo ibaba, gago. Maka... Bagal mo? Diyan lang kasi, oh, tapos sumayaw ka. Paro-paro chicken. Dali. Hindi emi kang. Rico, di Rico. Dali ang mo gusto yun. Sige. Oh, sige. Mag-type pa siya. Dali. Oo, hindi. Dahil. Meanwhile, Paro-paro-chi, paro-paro-chi. Paro-paro-chi, paro-paro-chi. Dali na swim. Naninigas na kamay. Aba, hindi ka naman nahiga. Ano yan? Hindi ka naman lamig yan. Okay. Nagdasal pa. meanwhile,
Another one. Gago ka ba? Dalian mo. Tanga-tanga mo na, dulas ka pa. Pilay yarn. Gago ka, sige, semplang mo, kitang-kita dito. Aray ko. Ay, gago ka, basti ka. Aray ko. Naiiyak na ako. Another one. Paro-paro-chi, paro-paro-chi. Paro-paro-chi, paro-paro-chi. Nathan, hi ka, Kati Nicole. Hi ka. Hi.